Hello mga kapatid, magandang hapon sa inyong lahat. Dito naman ako ngayon upang ituturo sa inyo kung paano gumawa ng ladder o hagdanan na fix talaga. Sa mga mahilig gumawa, mga mahilig na mga fabricator, itong ituturo ko sa inyo na mga diretsong tutuos kung paano gagawin ang isang hagdanan. Kasi mga kapatid, kung halimbawa sa titingnan natin mabuti itong hagdanan, mayroon itong mga degrees. Oo. O may ito tawag nito 45 degrees. Ito tinatay sa baba, 45 degrees din, pareho 'yan. Equal 'yan. Pero ating pinagkakabitan ng ating hagdanan, itong banwol na to, banor o pader. Oo. Eh mga kapatid, itong banwol ito, for example ha, ang sukat ay 120, mga kapatid, 120 inches. So dito, para mabuo mong hagdanan, ipoproject mo muna sa isang malapad na walang lubak sa mga sahig o sa semento, doon mo yan, ipoproject. Ilo-drawing muna doon muna. Ang tawag dyan, projection. Oo. Ang gawin natin kapatid, itong klaseng hagdanan, hagdanan yon. Ito siya. Ngayon, paano natin mabuo ito na makuha talaga ating eksaktong sukat? Kasi pag ito kapatid, tantiameter, kumbaga sa may kasabihan, tantiameter, yung matamata na sukat, hindi pwede. Kasi kung masisilang ating gagawin, ang kumukontrata sa inyo, baka siguro di kayo babayaran, gano'n yan . Oo. Ito kapatid, bago ituloy ang aking pagtuturo dito. Ito muna ko kapatid. Ako to. Yan. Ngayon kapatid, ituturo ko siya paano paggawa ng hagdanan or ladder. Simple lang kapatid. Ang paggawa kasi nito ay kailangan natin iguguhit muna sa flooring na medyo wala yung malinis sa flooring at walang lubak-lubak, doon mo iguguhit, ipoproject mo muna para makuha mo ang sukat nito. At ganyan ang kapatid, ito na siya, ito ang banwol, yan, banwol or pader. Itong pader, mas example lang, may taas na may height na 120. Ngayon kapatid, paano naman natin makuha ang inclination nito or slope ng hagdanan? Yung slope ng hagdanan ko paano? Ngayon kapatid, para madali, itong height nito, 120, magsukat ka ngayon ng 160. 160, doon mo sa 160, para makasukat ng 160 na eskwalado talaga, gagamit ka dito ng eskwala. Mayroon mang tinatawag na square tip. Yung square tip, magamit mo dito, maguhit ka muna ng mahaba dito. Na hanggang 60. Dito man hanggang 120. Mga kapatid, kung idadaan natin ito tinatawag na square roots, ito ang tinatawag na hypotenuse. Hindi mo makita ang sukat nito hanggat hindi mo makuha ang sukat dito din sa itong area nito. Ganun kapatid . Tapos itong height nito. Simple lang kapatid. Kasi pag ilagay dito sa standard na pagsukat, ito kasi ang maging resulta, makita naman dito na yan, A plus A, B plus B equals B plus A equals hypotenuse. Ito siya, hypotenuse yan. Yun ang C. Pero paano natin, hindi na kailangan dadako pati doon sa kasi unang-una, lalo sa mga kasamaan, hindi marunong mag-square roots, hindi ka na kailangan mag-square roots pa. Itong tinatawag direct projection, paggawa ng hagdanan na ito siya. Kapatid, kunyari ang hagdanan, lapad ng hagdanan ay 3 feet ang lapad ng hagdanan. O ito mga baita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dito naman din, para makuha natin tamang sukat dito,
Kasi ito kasi ano, itong aking gidroy, ang drawing ko ay itong tinatawag na side view para makuha nating all measures dito sa ano mismo. Dito sa ginagawa natin kasi ito ito flooring. Flooring to dito. Ito naman pader. 'Yon mga kapatid oh. At tandaan niyo maigi ha. Oo. Itong pader na to, itong pader nito, dito tayo magtatayo ng hagdanan para makatawid tayo sa kabila. O yan, makatawid kayo sa kabilang pader. O, pero bago ang lahat yan, ipoproject natin na dito sa malinis sa flooring, maguguhit ka muna at manakuha mo na iskulado sa sinta sa ganito sa 120 inches tapos 60 inches dito. Saka ka pa, maguguhit-guhitan mo itong dritso. Wala na sukat-sukat, ano yan. O, guguhitan mo yan. Guguhitan mo yan kapatid. O. For example, ang laki ng sandal na gagawin mong hagdanan ay 4. Yan, 4. 4 inches ha, 4 inches. Kaya kapatid, pag nakuha mo na yung kapatid, linyahan mo to dito para makuha mo sukat. Pag nakuha ng sukat, ito naman, dahil 4 to, mag-eskwala ka mo ng 4, dito mo ito tumbok. Guguhitan mo na ngayon para makuha mong angle na 45. O, para hindi ka maliligaw dito sa pagsusukat. Ganun yan kapatid. Oho ha. Oto. Ang tinatawag dito, anon measure, ibig sabihin hindi mo hindi pati alam ang sukat ito hangga't hindi ka maka hindi ka bumuo nito. O simple lang kapatid, pagawa ng hagdanan, di ba? Kung ano niyo, kung isinaisip niyo, isinapuso niyo ang ginagawa natin. Oo. O tayo kapatid oh. Example of ladder projection. Kaya example of ladder projection kasi ito guhit lang to dito. Kunyari, mag-guhit ka ng pader, mag-eskwala ka dito, mag-eskwala mo, saka kukuha nitong kabubuan mula dito sa lupa hanggang doon sa itaas sa guhit nito. Kasi hindi pwede kapatid na gagawa ka nung kunin mo na sukat na ganito, ganyan, nakuha mo na. Eh, paano yung incline para may tama mo yung angle na yan? Kasi may putol pa yan eh. Ang putol niyan ay 45 degrees yan. Ito 45 degrees. Para umakma dito sa ito kasi, ang guhit ito ay 90 degrees yan. Ganun yung kapatid. Ito ang magguhit ng maliit. Itong tinatawag ng mga baitang. Yan, baitang yan. Stairs. Pero para makuha mo yung baitang sa tamang sukat, dito ka na magguhit. Kung anong height niyan, i-divide mo sa mga baitang na yan. Kaya pag na-divide mo na, ayun ang resulta, yung distansya niya. O saka ka gumuhit dito. Skulado yung kapatid, skulado. Guhit ka dito. Guhitan mo yan. Yan. Hanggat matapos tong pagguhit mo dito. At sa ganun, tumama yung hagdanan mo. O, di ba kapatid? Ito, ang ginawa ko dito, nag-example ako, ito kasing 120 plus 120, ganun ang ano, paggawa ng square roots eh. Kung square roots natin ito, 120 plus 120, 60 plus 160. Oo. Kaya 120, kumabot ang 360. Kaya square roots of 360, kaya ang lumabas ay 190. Yun ang lumabas. Square roots. Kung square roots mo yan. Yeah, ganun yan mga kapatid eh. Okay, tama. O, di ba tama? Oo. O ito ang hagdanan ng hagdanan. Itong ano nito ay, ang ladder nito ay, ang lapad ng ladder ay 3 feet ang lapad. Kaya pag nabuo mo na ito, itong frame, pag nabuo mo na yan, saka gumawa pa ng isang frame, kapareho nito, gagawa ka na para maging ano siya, maging may kapares na ito. Pag nagawa mo na yan, magawa mo na yung kapatid, intimano, magawa mo na itong hagdanan kung paano ang forma itong mga baitang na ito. O yan, simple lang kapatid ang ginagawa ko para umunawaan ninyo. Hindi na kailan magagawa po ng square roots, wala kasi para tinatawag direct na pagtutuos o ano mga direct solving nitong mga projection nating ng ladder or stairs. Hagdanan kapatid, ganun yan. O kapatid, paano yan? Naunawaan ba ninyo? Sana mga kapatid, naunawaan ninyo to kasi itong tinuturo ko mga kapatid para to sa inyo, lalo sa mga taong Peter, lalo sa mga taong mga fabricators na mahilig magpabrikit na magganito. Yan, para may akma natin yan, yung itong hagdanan, maguhit ka muna dito sa guguhitan mo naman.
Kasi mareklamo ka naman, halimbawa eh, may kapatid na sabi naman, eh paano yung pagmahaba ng hagdanan, paano matuos yan, o anong incline ng hagdanan? Kapatid, mga bagay nito, ito, gagamit natin ang tinatawag scaling. Pag sinusukat mo sa drawing, kung anong sukat yan sa drawing, pag multiply mo sa scaling, kapatid, yun maging tama na yan. Pero ito, sa mga na makukuha pa naman sa, dito lang sa tinatawag na actual na sukat natin, maganda kapatid, kasi madali mo na itong makuha. Ito, nakalagay oh. Yan, 4 inches ang lapad ng sanil. Matapos, hanggang doon yan. Tapos ang haba ng sanil ay, for example to, 190 ang haba ng sanil. Yun. Oh, dahil, bakit umabot itong 190 na kapatid? Kasi, ito kasi, ang ato, 60 inches. Ito, 120 inches. Ngayon, pag inunat mo yan din sa ano, pag ito sinusukatan mo yan doon, sukatin mo ang yung ang ano yung angle na yan ay umabot ng 190. Yun ang hypotenuse. Ganon kapatid. Sa square root yan, ito ang hypotenuse. Ganon yung kapatid eh. Okay kapatid. Sana nanawaan yung mga tinuturo ko sa inyo. Maraming salamat kapatid. At marami pa kong tatalakayan dito tungkol dito at para matutuhanin ninyo. Kaya huwag kayong magsawa kung pumuno ng kapapanood ng ano ko channel ko, kasi nandoon ang marami kayong makukuha doon, marami kayong magkikita. Okay kapatid, maraming salamat at God bless yung lahat.